Yeah. So yan guys, problema nitong pula ay hard starting. So ngayon chinek ko yung ignition coil, okay naman. Check ko yung nakliningan ko na yung ano niya, yung kanyang servo, okay naman. Injector, okay naman. Nakliningan ko na. So ngayon ang diagnose ko ay itong mga clearance na ay tukod na. Yan. So kumbaga naglo-lose compression siya. Hindi yung compression niya hindi maganda. So yung isa rin, ganito rin ito. Yan. Ito po ay tinabaho sa ibang shop. Then pangatlong baba na ng makina. Problema rin ito, okay na, one click naman siya, pero yun lang, nagpapalya-palya siya, bawat accelerate mo parang sabit. So ngayon isa rin itong ano ko, diagnose ko rin ay itong mga balbula niya baka may tukod. So okay na ito, start naman siya. Then itong isa rin, turbo ang problema nito. Yan, may isa-isahin natin ito. Yan, so natanggal ko ng turbo, pinabila na wagon type. So yun guys, unahin natin yung isa, pang madalian lang. So yun, dito palitan nito ng piso-piso lang. Tingnan natin yung mga clearance, meron akong dala guys. Yan, kita nyo yan. So yun lang yung ating papalitan. So no need na itap overhaul. Okay. So maya trabaho ito. Yan. So yun guys, ang reklamo ni Sir nito ay sa umaga daw hard starting. So pero pag mainit naman magiging okay siya. So ngayon ano natin ang problema nito, yung check natin muna ditong mga valve clearance nya, then replace ng spark plug. So mga ignition coil nya bago naman lahat na, saka cleaningan ng servo. So ngayon testingan natin, i-on natin ngayon. So yun, na-on na siya, and then i-start natin. Clutch muna, kailangan ito yung clutch. Start natin. Ayan. So namamatay daw. Ayan, ayaw talaga. So maya mamamatay na siya. Okay. So check namin ito. Turbo niya para cleaningan, at dahil marumi na. So pati itong sa air cleaner niya tanggalin na rin para makliningan yung kanyang filter. Weng, pala ko fly swing. So yun, yung filter niya. Okay. Ayan, so tanggal natin ito guys. Ito. Then mamaya ikarowas natin itong kanyang makina para maging malinis.
Assalamualaikum, mana? Ay. Mana? So, yan. So ngayon, tanggalin itong servo niya. Ayan pa. So, tanggalin na lang ito. Then, tanggalin itong servo niya. So, ayan guys. Huwag niyo pong kalimutang i-subscribe, i-like, and share nyo. Like na rin guys para ganahan din tayong gumawa ng iba pang mga video patungkol sa ating troubleshooting na mga DIY na paggawa ng mga makina. So yun, at least meron tayong nakuwang lesson ngayon. So okay na ito, and pwede itong kunin ng mayari. God bless.